Hey guys, Nix here. Welcome to another unboxing video. Sa episode na to, mag-unbox tayo ng motorcycle helmets. Yan. So may mga dumating na bagong motorcycle helmets natin from HJC. Yan, meron tayong 4 na motorcycle helmets na bubuksan for today. I-unbox natin. CS15 sila lahat. HJC CS15, pero magkaiba ng version. Makikita natin yung iba-ibang kulay and iba-ibang version ng CS15. So without further ado, let's go! Okay, so first na i-unbox natin, yan, HJC CS15 Raco. Yung mga picture na nakikita natin sa internet, it doesn't give justice dun sa itsura talaga ng helmet. Kasi napakaganda nung itsura ng helmet talaga once na nabuksan na. This is the HJC Raco CS15 MC24, which is blue and green. Okay, ang CS15 po natin na HJC is a single visor na helmet. Ito po yung kanyang mga kasama within the box. So first, syempre, itong ating helmet bag, anti-dust na helmet bag po natin na previous niya. Normal na po yan sa mga HJC helmet, meron na po free na helmet bag. So, let's go. Let's open this. Alright. Mapapansin natin, the HJC Raco pala is glossy yung kanyang paint. So, CS15, yan, CS15. And ganito yung design ng HJC na Raco. Ano bang, parang racer type ang dating. Siguro bagay ito dun sa, alam nyo yung mga Monster Edition na mga motor nila, like Aerox na Monster Edition, Sniper na Monster Edition, or yung ka na lang R3 na Monster Edition, or R6. Meron pa bang R6? Yeah. R3 na Monster Edition, ito pwede, bagay sa kanya, kasi dahil yung sa blue, and yung green, and yung black niya. So, medyo maganda. Lahat ng features sa CS15 meron sa kanya, like ito yung open and close ng kanyang visor, or lock ng kanyang visor. Once na naka-unlock yan, pwede mo nang buksan. Pero once na naka-lock yan, kahit anong pilit mo, hindi mo yan mabubuksan. Meron din siyang vents sa taas, 2 vent. Pwede rin siyang open and close. Sa harapan, meron din siyang vents. Then exhaust, meron siya sa likod. As to the interior, as usual, kasi HJC helmet po ito, premium po yan. Premium yung kanyang interior. And of course, meron siyang yung chain curtain. Yan. Chain curtain with the user's manual. Then, kanyang buckle. Buckle is like the normal na helmets natin. Yung ratchet. Another feature po ng ating mga HJC helmet na karaniwang wala sa ibang helmet is itong ating itong pin lock ready na visor po ng HJC. Yan. So, sa mga hindi po nakakalam, yung pin lock, yun po yung parang insert na pwede natin ilagay sa ating mga sa ating visor dito sa loob, dito sa visor, para hindi mag-fog. Let's say for example, nakatigil kayo sa isang stoplight, hindi po magkakaroon ng fog sa inyong mga visor. So, yun po yung tinatawag na pin lock insert. Yung technology po ng pin lock, pre-prevent po niya yung magkaroon po ng fog dito sa may visor po natin. Quick release din po itong kanyang mga lenses. Tapos, maalis na itong kanyang visor. Yan. Napakasimple lang. Pag ilalagay din naman po siya, pupush lang ulit. Yan. O, nailagay na. So, napakaganda po ng HJC CS15 na helmet. So, this is the Raco version. Glossy HJC Raco. Ganda. Ito pong mga helmet na to, mabibili nyo po siya sa Masters Bike Shop or sa Masters Moto Shop. Pakikita nyo din po siya dun sa Masters Online Shop sa may Shopee. Pwede nyo pong i-order doon itong mga helmet po nito. So, nandun na po, nakapost na po lahat dun sa ating Shopee page, itong mga helmet na to. And kung makita po nyo dun sa shop rating, 5 po yan. Kasi talagang solid po, 5 rating sa mga HJC helmet. Magaganda po kasi talaga ang quality ng HJC. So, HJC number 1. Next helmet tayo, this is the HJC CS15 Milo MC1SF or the red version ng Milo. Iba-ibang kulay po yan, iba-ibang model, iba-ibang kulay din po. So, buksan natin ito, HJC CS15 Milo naman. Okay, same din po siya. Meron din siyang helmet bag. Free helmet bag. 3, 2, 1. Yun. Ito naman yung ating CS15 Milo HJC. HJC number 1. Matte finish siya. And medyo okay din yung kanyang pintura. Premium kasi talaga itsura. Same din siya, same features. And since this is the same helmet, CS15, the same features lang po siya. Yung kulay lang ang kanyang pinagkaiba. So this is matte finish, CS15 Milo. Wala po yung pinagkaiba. Same lang po yan.
kanyang padding sa loob ay makapal. Minsan yung mga bumibili po sa Masters Moto Shop or yung sa Masters online shop, sinasabi medyo masikip ang HJC. In reality, hindi po yan masikip. Ang ginagawa po talaga ni HJC, makapal po yung kanyang padding para once na na-break in po, meron po kasing break-in period na tinatawag yung ating mga helmet. Once na na-break in po yung ating mga helmet, fit na fit po yan sa ating mga mukha. So kung ano po yung sizes na recommended na HJC sa kanilang website, dun sa sizes na makikita natin, yan, size niyan, yun po yung sundin natin kasi sa umpisa lang po yun maskip, pero once na na-break in na po yun, kapit na po yun sa inyong mukha, and komportable na po yun. So yun, HJC number 1, again, this is the HJC CS15 Milo. Alright, let's go to the next helmet. Mabilis lang po itong ating unboxing na ito ngayon. Puro CS15 siya eh. Puro CS15, iba-iba lang po yung model and okay, so another helmet, siyempre CS15 pa rin. Pero ito naman is the CS15 Marshall. Marshall na MC24. Marshall naman yung kanyang version. Okay. Oh, wow, okay, kakaiba. Parang green and blue. Let's open. Oh! Alright. So, glossy pala siya. Akala ko kanina matte, pero glossy. Actually, magaganda yung kanyang design. Ganda rin yung kanyang design. Tapos, meron pang logo dito. Marshall CS15 Marshall. Glossy. Same din. May nakalagay pa dito pala. Hindi ko nabasa kanina. Advanced Polycarbonate Composite Shell. Rapid Fire Shield Replacement System, Optically Superior Face Shield, Advanced Ventilation System, Plush Nylex Interior. So yeah, so that is the HJC CS15. HJC, hindi siya sticker. Meron siyang ICC sticker. Meron din siya, nakalagay din dito yung kanilang ECE approval. Ayan, ECR 22-05. Kung ilang kilo, 1550 grams. So, nasa 1.5 kilograms. Magaan siya, okay din. Magaan na rin siya. Ang gamit ko ngayon is an HJC helmet, pero ang usually na ginagamit ko everyday is the i70. Kaya HJC i70 na dual visor. Daily use. Yung aking for weekend fun use or weekend street riding use is yung aking Alpha 11 na HJC. Again, this is the HJC Marshall. May optical illusion dito. Akala ko design lang, may pagka-optical illusion. Ayos, maganda. Let's go to the next helmet. Itong pinaka-last na helmet para sa akin is yung pinakamaganda among the 4 na pinakita natin ngayon. However, price-wise, iba siya. Iba din yung kanyang presyo as compared to sa naunang helmet. Ito yata yung special edition ng HJC CS15. Last but not the least, and maybe the best among these 4 is etong HJC CS15 Navarro 9 MC2. Itong picture dito does not do justice sa helmet talaga. Napakaganda ng helmet na to. Minsan mo nang nabuksan to, so gusto ko i-share lang sa inyo kung gaano ba talaga kaganda tong helmet na to. CS15 din siya, pero yung paint job niya is superb. Sa akin. Yan, kasi na natin sa box niya. Okay, no? Paglabas pa lang, parang ganda na ng itsura. Yan, paglabas pa lang, napakaganda na para sa akin. Siyempre, everyone is entitled to their own opinion, pero para sa akin ito yung napakaganda. Kung nga lang sana akong helmet ngayon, ito gawin nyo. Let's go. Open. Yun. This is the CS15 Navarro 9. So, para sa akin ang ganda na itsura. Ganito. So, glossy siya. Ganito. Meron pa dito. HJC. Aside from this one. HJC. Tapos meron pa rin sa akin na HJC. Jorge Navarro JN9 HJC CS15. Ang ganda, grabe. So same siya, same features as to the CS15 na iba. Kapal din yung kanyang foam, makapal na matigas pero komportable. Meron din siyang SIM curtain syempre, kasama po lahat yan. Then user's manual na nakakabit na po sa helmet. And then removable visors. Select muna natin ang removable visors. Yan. Mabilis lang, alisin yung kanyang visor, mabilis din lang po ilagay. Ganito lang siya ilalagay. So, once na nai-presto nyo na, press nyo lang, nag-click na. Then, ganun din sa kabila, presto nyo lang,
Press nyo lang, then click. Ayan, okay na ulit. Naikabit na ulit yung kanyang visor. So, same din, pin lock ready. Gagawin nyo po is bibili na lang kayo ng pin lock for CS15. Ayan, pwede nyo na siyang ikabit. Madali lang din po ikabit yun. Ganda na itong CS15 na to. Siguro mag-iiwan ako ng isa para lang. Lahat po ng items na ito mabibili nyo sa Masters Moto Shop, Masters Moto Shop Pagoo, Masters Moto Shop Rosario, and Masters Online Shop, Shopee. Nakalagay na din po ito. And yun. As for the price, lalagay ko na lang po dyan sa baba na yung mga presyo po ng helmet po natin na to. SRP lang po. SRP lang yung bentahan po ng Masters Moto Shop. So, punta na po kayo doon. Lalo na sa Masters Moto Shop. Pwede po ang home credit, yung hulugan po na helmet. Maaari nyo pong makuha ito. Down payment lang, 30% down payment lang po. Kailangan nyo bayaran, present po IDs, mga monthly yan. Pwede nyo lang iuwi kagad to. Parang 30 minutes processing, 15 minutes to 30 minutes processing lang po. Pwede nyo lang maiuwi agad sa mga helmet na. Then, ang payment po niya is online na, via Bayad Centers. So, hindi nyo na kailangan pumunta ulit sa shop para lang magbayad. Yan, CS15, Navarro 9, ayos na ayos. HJC number 1, HJC. So, that's it for this video. If you enjoyed this video, and gusto nyo pang makakita ng other unboxing videos like this, please don't forget to subscribe, like, comment, and share para at least matulong na rin po yun sa akin. Again, lagi natin tatandaan, ride safe always, God bless, and